Good morning mga kamama. So ayan, samahan nyo na naman nga ako magluto ng bochi na sobrang crunchy. Pero bago ang lahat, samahan nyo na naman nga kami bumili ng aming gagamitin nga sa paggawa ng bochi at kasama ko nga ang aking mga anak. Kagigising nga lang namin dyan mga kamamat, wala magbabantay sa aking mga anak kaya yun sinama lang namin ni Popa Omar papunta doon sa bayan. Kami-kami lang kasing taapat yung nandun sa bahay mga kamamat kaya wala akong magiiwanan sa talaga sa aking mga anak kaya sinasama talaga namin pag may bibilhin kami sa bayan. Dito talaga ang buhay namin dito sa may kis-kisan mga kamamat pag wala talaga kaming kasama ay talagang sinasama talaga namin kung saan kami magpunta tong mga anak ko. Ayan na mga kamaman, nakarating na kami dito sa may kiskisan. Siyempre, sinalang na nga namin tong kamote para lumambot na. Kalimutan ko ang balatan tong kamote mga kamamakayayan hinugasan na nga lang ni Popa Omar tapos pinakuluan na nga niya. Kalimutan ko kasi sabihin sa kanya na balatan nga pala tong kamote mga kamama pero yan na nga at naisalang na nga Dun sa may apoy kaya yan pinakuluan na nga lang namin hanggang lumambot. Nung lumambot na nga ito mga kamama ay binalatan ko na nga ito isa isang hirap pala pag ganito mas okay talaga na balatan na muna ninyo bago niya siya ipakulo. Mahirap talaga pag ganyan na may balat na papakuluan mga kamama kasi syempre mainit na babalatan mo pa kaya kailangan talaga na balatan na bago nyo isalang nabalatan ko na nga lahat mga kamoma syempre sobrang nahirapan talaga ako ayan nga pinitpit ko na naman wala nga akong pang mash ng kamote dito sa bahay mga kamoma kaya yan mano manong tinidor na lang talaga ang ginamit ko yung nilagay ko dyan sa asukal mga kamoma may mainit na tubig pagkatapos siya naglagay na din pala ako ng glutinous dun sa may pinaghaluan ko ng kamote Lalagyan pala ng kamote ang butse mga kamo para naman kahit papano pag niluto natin ay hindi siya matigas. Okay kasi na may kamote para naman kahit papano ay dumami nga yung gagawin yung butse. Ang sekreto mga kamo para naman kahit papano ay malambot yung butse natin at hindi siya matigas at hindi puputo. Dissolve na natin yung asukal dito sa may tubig mga kamo pagkatapos niya pag na-dissolve na nga ay lamas muna natin yung kamote hanggang sa madurog na lahat at may halos sa may glutino sa kanan natin ilagay. Yun. Yung natunaw na asukal. Antsahin nga lang natin ang paglalagay dun sa natunaw na asukal mga kamo para naman kahit papano ay hindi basa nga itong gagawin natin. So, okay talaga na paunti-unti lang yung paglalagay ng asukal na, na dissolve mga kamama para naman kahit papano ay matansya natin itong dough. Kalimutan ko pala ang magsipare dun sa may glutinous mga kamama kaya kumuha nga na nga lang dito sa mixture pagkatapos yung naglagay na nga ako sa may pinggan ng kaunti nga lang. Gamitin so, ko nga yun mamaya sa pagkukot mga kamama para naman dumikit yung mga sesame Parang hirap pala ang pagmamasa mga kamama kaya talagang saludong saludo talaga ako sa mga beaker na nagmamasa. Abrang so, sakit talaga sa mga braso mga kamama, at lalaki talaga yung braso nyo pagka lagi ganito ang ginagawa ninyo. Lamas ko nga ito ng Christmas mga kamom at natapos nga ako ng bagong taon. Sag ka man o, na, nagpermi mamati, tagal na aja. Ito nga yung consistency na kailangan natin ma-achieve mga kamo ay yung wala na talagang dumidikit sa kamay mo. Siyempre, pag maglalamas ka ng ganito mga kamoma, siguraduhin mo malinis muna ang iyong kamay bago ka nga maglama. Ay lang bisis nga ako, naghugas ng kamay ko dyan mga kamo, bago ko nga sinimulan maglamas para naman kahit pa pano, ay malinis nga itong gagawin natin. Yan nga nung natapos ko na nga nalamas ay siyempre naghugas na naman ako pagkatapos na naghiwa na nga ako ng cheese. Kailangan mag nagiwa ka ti cheese nga nagadudu ata kamay mo, siyempre agugas ka pa bago ka giwa ulit cheese. Kasta tiriga na nga talaga ate lamas lamas mga kamoma ay talagang agbugo ka nga kinanayo na ay mapasma talaga tayo ma'am char kaya nga hiwa ko nga lang ng maliliit tong mga cheese para naman kahit pa pano ay umabot nga ng 100 pieces sakto-sakto nga lang yung pagkakahiwa ko dito sa mga cheese mga kamoma basta kumain ka nga lang ng budget may makagat kang cheese okay na yon char Bali may sobra nga dito sa cheese na hiniwa ko na limang piraso lang mga kamama at yan nga buti na nga lang at umabot nga na ng isang daan tong cheese na nahiwa ko. Hiwain nga lang natin ng pakubes ito mga kamama depende nga sa inyo kung gaano kalalaki ang gusto ninyo basta ito ang saktong sakto lang ang pagkakahiwa ng ginawa ko. papalaman nga natin ito sa may doon na ginawa natin. Tapos ko maghiwa ng cheese dyan at syempre na syempre naghugas na naman ako pagkatapos niya nag start na nga ako magsukat ng mga bibilugin namin. Bali sinamahan na nga ako ni Pupo Omar dyan at naghugas na siya ng kamay at yan nga sinimulan ko na magsukat ng mga so, na bibilugin namin. Bali nga may pangsukat pala ako dyan. Yan yung pinakamaliit na cup mga kamoma. Yan yung ginagamit natin. May pangsukat para naman kahit papano ay magkakaparehas nga yung gagawin nating boche. Kalimutan ko naman na kung anong sukat nitong cup na ito mga kamoma. Basta yung pinakamaliit. Pagkatapos nyan depende na sa inyo kung pupunin nyo o hindi. Kasi pag pinunoy nyo ng sobra ito mga kamoma ay sobrang laki talaga. Pag pantinda naman mga kamoma ay wag mong punuin nga yung kap kasi syempre malulugi ka na at sobrang laki nga no. Habang nagsusukat nga ako dyan syempre nagbibilog-bilog bilog na si Popo mo at naglalagay na nga ng mga palaman na cheese. Bale, nagsusukat muna ako dyan bago ako magbilog-bilog mga ko mama kasi mas madali nga talaga pag nasukat na bago masya siya bilogin. Nagpasama na ako kay Popo Omar dyan kasi anong oras na din dyan at may pupuntahan pa nga kami. Buti na nga lang at natuto na nga ako sa mga paggaganito at paggawa nga ng mga pa-orders mga ka mama. Simula nga, nga pa, pa orders kami at natututo na din ako sa mga niluluto namin. Nung nakahiligan ko na talaga ang pagluluto mga ka mama kaya kahit na anong patahi talaga ay kayang-kaya ko na din lutuin siya. <laughs> At nang bagay naman kasi ay madali lang matuto basta porsigidi ka talaga matuto ay matututunan mo talaga. Minsan nga nanonood nga lang ako sa may YouTube ay eh, natututo na nga ako dito pa kaya char ayan nga nung nabilog na nga namin lahat mga kamoma ay syempre magsisimula na naman kami magkot ng sesame seed. ito talaga yung pinakamahirap na gawin mga kamoma ay syempre talaga nakakangalay tapos syempre ang dami pang mga proseso. Kaya nga yung iniwan ko ang kulotinous flour kanina mga kamoma nilagyan ko nga lang sya ng tubig kasi dito ko nga isasawsaw so, pagkatapos nyan saka ko naman ilalagay sa may sesame seed. Pag hindi mo kasi binasa yung mga dough mga kamoma ay panigurado talagang hindi dito talaga didikit yung mga sesame seed kaya kailangan talaga basain yung mga do. Pende naman na sa inyo kahit na tubig nga lang yung gamit pansin ninyo dyan sa pagbabasa ng dumang kamo, may ayos na ayos lang naman. Mayroon lang talagang tubig basta may dikit lang yung mga sesame seed ay okay na yun. Ilugin nga lang natin ito ng maayos at saka ikot nga natin ito ng sesame seed para naman hindi siya pumoto. Ang alam ko 300 na sesame seed ang nailagay dyan sa may isang bilog chan. Sobrang dami naman yun. So, kailangan talaga nga makot mo nga per per me iti sa misita no nga pumutok or agbusi nga kunada. Siyempre, sinamahan talaga ako ni Popo Omar hanggang matapos ito. Siyempre, mahirap ito pag ako nga lang mag-isa at abutan nga ako ng oras. So, bang init pa naman din dyan sa labas mga kamamakayayan. Tinulungan na nga ako ni Popo Omar at saka nung nakot ko na nga lahat ay nag start na siyang magprito. Sa so, pagpiprito talaga kasi ang sobrang tagal kaya yan nag start na nga magprito si Popo Omar kasi kunti na nga lang itong lalagyan ko ng sisa misita. Nuruan ko nga ng tamang way sa pagluluto nga ng butchi si Popo. Opa Omar para naman kahit papano ay hindi maging palpak ngayon pagkakaprito niya. Medyo matagal kasi ang pagpiprito mga kamama kaya yung sinimulan na nga ni Opa Omar kaya para hindi naman kami magahol sa oras. Sobrang hirap kasi magprito mga kamama. syempre lulutuin mo pa ito sa may loob niya para naman kahit papano ay masarap nga kainin. Pag hindi kasi luto ito sa loob niya mga kamama panigurado talaga ay hindi siya masarap. Sa pagluluto talaga ang teknik ng ganito mga kamama para ma-achieve mo nga uh, yung crunchy at saka yung lutong luto talaga sa loob niya. Sa pagluluto talaga yung sekreto na itong butse, mga kamama, pag hindi ka talaga marunong sa pagluluto nito ay talagang hilaw nga sa loob tapos hindi mo ma-achieve nga yung crunchiness na ganito. Sobrang bilog na bilog talaga yung pagkakaluto. Yun lang, salamat.